libangan dito kasi gusto kong maglibang kasi naboboard na ako. Ah, kakalibangon dek. Magandang araw pare. Kinsa mo kuno kasi magka-prepare na ako. Umay ko kailan nimo nagprepare ka na ako. Ganito ba talaga ni mga Bisaya? Walang modos? Oh, wala mi buldos, may kapalit. Makapalit na kontraktor sa kalsada. Hindi pare. Ay, ug tawagig pare. Kaulaw na magkagtawagon ng pare, man di ba ta kumpare? Gusto ko lang sanang magtanong. Ah, mo dai nangita kag buldos dai gani, ha? Kay magtanom dai ka. Ang pangitaon nimo bakho kay mokalot na. Parang buldos. Kay igor na magpatag. Kay bakho mong pangitaon kay mo nakalot na. Hindi yon ang ibig kong sabihin. Saan ba yung libangan dito? Kasi gusto kong maglibang kasi naboboard na ako. Ah, kalibangon dai ka? Saka na kalibangan diri oh. Kung pa nimo ning mga buntot kaliba ta ay. Sus, parang Nasa sira ka malibang? ulo tong kinakausap ko. Diyan ka na nga. Alis na ako. Lah, Tagalog dito. Kay istorya di ay. Sigurtahan mo ito ako. Dali siya. Ay!